Ay, tama. Lumayon ako to siya. Lumayon ako siya. Lumayon ako siya. Patay niya. Manggulan! Uy! Tura na, nayabot tayo magbalita. Kana. Babalang bilang mo. Gutom ka ka. Uy, bilhin to. Kana, barsing mo na makasulba din mo. Oh, sige, ikaw na bahala dia. Basta kay ako kingon sa mo na dia. Ay, nabuliro. Para-paraan, yan ka na naman. Ilang mga tinginan mo na kanalantian. Dali siguro kung hindi mo ni Brad. Sige, sabihan mo mo na. Dali ng trabaho. May laing kalendarya. Silikon ako. Tama yun itong hindi mo ni Brad. Buhato na ako. Apa man siya makakuha? Tik, isa man to, Tik. Ito si Pwede, kadungog ka? Asa mo to? Oh, kadungog ka, Tik. Asa mo si Pwede? Kagain ako. Nandiyan si Paninsip, ba? Nakita ka? Wala kagain niya. Kadua. Huwag babae ito, okay kayo. Huwag lalaki ito, taon nyo na ako ito ah. Tumbuha nga ito. Hindi Paninsip, yun ba? Kitang kuturog. Huwag babae lang ito. Okay kayo, huwag lalaki ito. Natahon nyo na ako ito ba? 2,000 years later. Ano mangga mo kabay? Ay, ikaw mo si Paninsip na mo ganina? Iloy! Maot ra ba kay kagnaw? Ora ba kay kagnaw mo ra ba kumot ug kito ka demonyo? Ay, pagkana ba eh? Oo sa mangga. Ang ikaw pag tutoy. Bayot mo ng tawanan ka. Bagay daw! Aw sa man. Ayaw, ano yung sukol? Tarong ba? Hindi ba kayo? Kapag ingana. Hindi ko musukol ba eh? Kamo ko nung lawas ba yun? Oh! Bayot sa tawanan. Kapag yung abs! Oh my God! Wow! Sibe bayot ba? Dapat sa tawanan. Kung ano yung mga inani nga lawas Ay, tra ba kay kagnaw gyud? Kasi di ba, kung saan mo listo di ba, kung kakuha rin mga lawas pa. Talamig dyan yung brad. Ayaw kol! Ayaw kol! Mata pa ko kol! Bayot din daw, di lagi ko bayot. Di, nakakuha ko lang, ano kung ano ba? Kung sa? Kanina ka sa balbil ba? Ano, balbil. Asa may padong ka? Ako kung ano, wala kininanaw. Ito yung pinaanin na tiyan ba? Ay, ikap-ikap, abi na lang. Uyab ta. Ang sa ka. Diyan, sukuli ka ko rin. At di na ako dai. Kamaot timog na ako. Di ba, balik ka ba gabat? Ito ba, talaga. Usa man pod. Oo, Wala, usa man. wala. Bako ka kagatubrad, bako. Ay, kabuang ni mo. Ayaw kol! Ayaw kol! Mata pa ko kol! Ayo. Oh, rin ito, be. Sige lang. Di ko kagusin dito kung trabaho. Sige, kagsgagos ko. Ya, agil ko. O, sige. Ay, nakulit mo ba? Saan naman yung brad kay? Kung nakulitin mo, Abadi! Gusto ina pang exam na. Sige, kung nadaan sa bayot, itawanan. Meanwhile. Kailan ko para di ko makita ito kung amigong bugok. Ay, mo. Damn! Kuya!
Shit! Nabara ko magbuwa. Atay. Ay, kalimutin ako niyo. Kung malinon ako siya noon. Marami kong babuwa. Marami siya artista. Ay, pangarap na ako. Nagunitan ako siya. Nagunitan ako yung tutoy. Nagunitan ako yung abs. Guwapo ko siyang abs. Ayun ako siya kong abs. Iyahakin na yan. Ay, marami kong mabuang. Saungin ako siya pagkuan mo. Ay, tama. Lumayon ako to siya. Lumayon ako siya nga. Painom ako siya ko. Pag nainom niyang ko, sige na siya tanaw sa kuan. Hindi na siya mawala sa unahuna. O gitbuk ko mawala siya unahuna. Ay, kalami siya kong kinabuhi. Karong adlawa, balag ko ay kwarta. Basta nakita na ako ang idol. Salamat. Ano sa mga Wala, Brad! Ngihil ako, Brad! Gawas ako, Brad! Gawas ako! Paraanin ka na naman. Yung mga tinginan mo na yan, alam ko yan. Huwag kang mailang, sabihin mo na lang. Pagkapareho lang tayo nangyari. Ano lang, Brad? Sige. Pasin ako. Pero. Hoy, mga bandor, mayong hapon. Katangi among part 3 ha. Nga libor nga bayo, tunta. Yung at nga nang mo ang katulong palabas nga kuan. Basta para na siya, maabot ang gapon na. Kami gapon doon mag-part. Thank you, oh mayong hapon. Yung Ay mo kalimot kalimot. sa- Subscribe. Subscribe naman. Like. Yeah!